Sakod man Michael nga tumulos na naman yung alintarakan ano. Nagsinudod-sudoy ka na naman at kakalsadaan, mapudol kahit presyon nga manunulay ka di kalugad na. Nagpapakap, sabod kapat di pinangingid na si Marong ka. Uli at tabalay uli kang karababayan mabutad, asay mo lugot sinudoy-sudoy dat mga kakalsadahan, gisisibo ka na lang yung panulay ka. Uli nga to uli, balhin ang karabaw nga si awa ka. Pastiran susan, diri katiyo orpas nga tat at nun pamalitan it karne yung set gisakyan mo manunulay ka malaksi pangatlaag alabayo ito baliw mo pa pangalit bay kay malaksi kasi madamat nga karatil lihat kabataan ni mong isinak yung manunulay ka uli may punuong kada pastiran may ken naging ora ka na damat silang banog kasi marong ka. Wala ka na naman nagsarinig uuli nga ora good mat mo ka aadikit nga lambanog. Kung ta nagsasaring kayo uuli kay hararayo pa utim uli ang si Marong ka. Baga ka na nila kakahubuan na ora good mat to good man Michael nga. Uli nga tabalay pawi kang good man si Marong ka. Agang ka makurag hinahinila kami nga TV. Agang ka madal agitaw nga sa kapaligo. Ito na TV basag ada kasi maron. Oo nga na. Kaya pag-iisgan ako yan ni tatay. Aga. Pastilan, Michael, hubog ka na naman si Marong ka. Ikaw ka matagmama, aning lalangoy lang kapatid ka sa paan, hindamot lintat dinahin, tugkubat nga yung mga manunulay. Para buhat ka ulit sa balay ulit. At turog anay kang karaba mabubot at pawi, kang gumantuto, may kaya nga di ka guman sasada nga pagdinagok adlaw na la. Alang uli nga ito, sasaway lang yung himaro na, ito pa opet pagtigbas sa lugot waray samad. Pali sa Goodman Michael naging pinanguha mo na dito ng mga kawit. Asya nga nagkawawara kaya maging pinasuipaso Goodman totoo nga tumulos na naman alintarkan. Uli nga tiyo si Marong ka. Totoo Goodman Michael Peter niyo trabaho. Magpapagkiwalagod ka mo saan umasa lugod niyo pag dinagukit nga lambanog mga baka mo pinan tuklaw hit mga sawang si Marong ka mo. Nagpapareho ka mo ano. Uli nga tabalay uli nga to uli pareho lang kang mga kulang pastilan may pinapaghakot kalugwang baras asam kung pag sinudoy-sudoy nga si Marong nga nananagkulat yung madwagat bukaw araw uli to uli ka na naman pamahaw ano kaon dito ka at ulapin nga si Marong ka. Aga, siguro tinitak natin siligang ko anay naga. Ora kamasigot anay, kakulang adak ay nagpag-inong serbisa. Upay adahin ni dugngan ko anay. Dilanay ka mukha nga siguro ay numakanay. Marasa may ni. Siligang ko pa ini. Ano nga ni nga di man nakakalayas ng mga simarong yung mga basura. Ano nga ni ini kamu kalayas kamu ikaw pag kinodin kayo mga baho ka mga simarong ka mo ay dito ka mo mga simarong mga basura kulang pa na ini serbisa ka ito mo di mabalik ako dilani ka mo suso ada ito matag ayun pasensya ka suso ha mabalik pag hindi ka maglilimpyo pa ako dilanay ano nga di dalanay ha kaya mabalik ini baliktad man yan si Maron ini mabalik na lak niyan di dalanay mainom ako makadikanay mabalik na lak mga si Marong ka mo di dalanay suso na daman ada ini pasensya na di dalanay may lagok pa kay hubog na anak niya si Marong ini hubog na. Pastilan may kedirit mauhuman ang gindadalusan kasi matinlugot kayo mo pag pinasoy-pasoy ditat nga si Marong ka. Ano nga ni ito nga inunugad kalat ulod na magpinasoy-pasoy. Hala. Pag kiwinag dito kayo bas magpupugas pa kita buwas. Dirit mauhuman magsinugad-sugad kayo sus Ginoo. Isus.
Waray ka na naman pamahaw, ano, pagbanya kilubuha imyana. Hanggang kamahuli pag tinabay, hino nga niya si Maron ini. Si Michael, niya si Maron, ano ini, aga, kwarta. O, pa ini sugdo ng dala ini. O, pa ini. Abrihan ko daw ini kung ano sulod, kwarta nga na si Berti ini. Ala daw, akbo, kabrihan. Ay, akamakuri matig aman, aga. Naberta niya tinay kay Ari na matsul niya si Maron ini. Nausahan mo ako Michael nga perstihong ka. Nausahan mo ako. Kaupit pagbanya kilughay nga si Marong ka. Pastiran susan niya panggani nga hinuruhob sak dirit mauhuman masya ito't yung trabaho. Kulang na lang si Marong mga turog, ba totoo, mga rubat agtang siguro inuwara ng pamahaw nga si Maron. Hala, kauli ka mo, masya ito, hindi magsisinulhay yung mga si Maron ka mo. Puro ka mo mga punoon si Maron. Hara, darso ka mo nga mga manunuri ka mo, darso. Ay, hindi ko tadunga man nakadunga. Hara, darso. Naura-ura ka din yung serbesa, pero kulang pa ini. Darso ka mo, animal ka mo, darso. Din may dati abot na naman ini. Hara, darso ka mo, darso nga manunulay, darso. Ayaw kang pinarapara, nga manhak ka mo, kaya mga katrapik ka mo. Darso nga manhak, darso. Ayaw pagbunggo ang simarong ka. May tiabot na, may aro. Danay paparahon tayo ni. Hara, ligid, anay, darso, ligid. Ayaw, pagpudo lang ang manunulay ka, manang mapiangan, anay. Para. Ligid. Ligid ni si Marong kahala. Ano template number si Marong ililista ko ini. Magalaing ka man. Nabunggo ka man. Ano ini? Nakadulaw ka man. Nakahala. Halala. Hawas si Marong ka. Anim lisensya, ina. Hala daw, anim lisensya nga si Marong ka. Lisensya, di ka nagpipreno, nagwaran. Makakapudol ka nga ni. Ayun, reward. Kaya. Di ka na marasabot mag-drive. Hala, pakita. Kari ko bugos nga bisan lao sa mataghon. Ay, adire ito nga pula si Marong ka. Kari ko signgon ito mga mataghon. Ayaw ito, kaya adire ito. Ayaw ito. Balyo eh, si Marong ka. Ala, balyo eh. Makamaihan na ito oras. Daritso ka mo, daritso. Balyo ito, karo yagot baga mataghon ha. Daritso, manunulay ka mo yung kinisakita. Upaya, ito sa paborito nga man nakamope kaya nakakakuha ka. Ito, yan. Sekreto, hinahina. Asit mamope ka si Brisa. Mamope ka gumanosan ka. Narito na ka mo, abrihan ko anin kaya malagok ako. Pati lang ang tanong. Kapag si Marong or 90 mis na manunwala daw. Inom daw ka niya. Marasa ba si Marong? Marasa. Pastiran susan niya panggani nga hinuruhob sak dirit mauhuman masya ito't yung trabaho. Kulang na lang si Marong mga turog, ba totoo, mga rubat agtang siguro inuwara ng pamahaw nga si Maron. Hala, kauli ka mo, masya ito, hindi magsisinulhay yung mga si Marong ka mo. Puro ka mo mga punoon si Maron. Upaya may kanya di ka maghulos ka wari babayot dugnit upaya ha. Upaya pagtabok gastos nga manhak ko ba nga waray gumangguman at mga utok nagpareho lang ka mga ipitan si Marong ka mo. Nahulos to gud wari na ka mo yan nagsusulot tikat makamaheskwirahan nga manunulay ka mo. Hala. Pagliwan otrohan niyo si Marong ka mo budlat anay kay di ka mga ka-eskwela kay nahulos na ka mo si Marong ka mo. O sa damatit nga si Marong nga ora damat nga pusong damat na manunulay. Ito na may naman turumban ano man din niyo paggamitan si Maron. O sa daman it nga si Maron ni Juan. Ora daman ka. Waray naman pulos it utak. Maupit lawas rubat utok. Sus napapareho lang ang manunulay. Hala, kauli ka mo, papareho lang ka mo mga punoon si Marong ka mo. Waray good, pareho ka mga palong. Pastilar, Michael, ay pagtikinan singa, di na nga manunuray ka, kay di ka nga naghuhugas sa ASEAN. Ayaw ito, Michael, kay hilaw pa ito. Di ka nga naghuhugas nga manunuray kasi ganyan pang miss nga. Ayaw ito, kay hilaw pa, niyan na ito lang muna si Marong ka.
Asa hito, Michael. Asa hito, Michael. Si Marongka. O ito kumating kalamot. Bisan hilaw pa. Ini kakaon mo na. Yan na ito. Manunuray ka. Kaya ba? Pastilan, Michael. Sumaka na naman ha. O ting kapalong ano nga pagtinimbangan mo. Ito ko itangan hihatag timaat nga manunuray ka. Ayaw pagsugara ito. Bagabagat may katot yung alintara ka ni si Marongka. Pastilan, Michael, nag-imbento nga na naman sa Brayasat, gawin ka matumba, nga manunulay ka ito, namas na si Marongka na tumba ka dugo. Pastilan, Michael, nga di ka nagmamaan pag inimbento niya helikopter si Marongka, asahit ko bayan ka't makarubahit badlat. Dan una na tumba yan, nag-utro kalagihap na si Marongka, asahit ko kayo makarubak at mga badlat dida. Asya na maitong si Marongka at nakarubakan na rin si Marongka. Hala, da pisban da iday. Hala, tago, pisban. Kapag katin ani niya, uy, asang kayo tukad-tukad, maihik ayaw niya paglabte nga si Marongka, madhut, tumig, nga si Marongka. At lugod, tumig, lugod. Ayaw niyo, ginariis siya, kaya bayan lugod, sumakabot buho. Sus, nag-inuugon lang kamo naman si Marongka mo. Kaparila ka maalihusan. Pastilan, Michael, kanina ko pa kamong pinamiling pinapaghalulugod ka mo nga si Marong na kanila kamot kahagnahan. Nag-isinudoy-sudoy lugod ka mo si Man. Uli. Pastilan, Michael, sumaka na naman sa utok ang virus wala ka na naman pamahaw. Ikalat sa ubos mas magkalakat niya mga si Maron ang pagsinugara mo ito. Inunugad ka na rin sa lapis nga magpinambit-bit ito nga magdamat ada mga islas. Uli! Hala daw, Michael, diskarte daw para kita makabinta. Hala, magkakarakatulog lagi panhatag itang mga tinday panhatag ha. Panhatag katapos panukta nga manunulay mga kwarta kita hala. Diskarte ito panhatagin nga tanan niya. Panghatag ito, taloyo, manunulay. Higa lang nakaturog ako ha. Pastila na, diskarte tayo ni kayo rin napalit na si Maron hala. Panhatag na ito, hala. Upaya-upayat panhatag. Mupi nga ni kung mauubos lugoy ini nga manunulay ini. Panagi nga ito hala. Tagduha-duha, makakwarta kitang manunulay. Hala panhatag Michael, panhatag at taloyo hala. Tagi taruyo. Imara makit may kwarta tira hala. Laka dito masa kay nga si Marwari para sa hela. Hala, palagi nga tanan, pwede nga dito pag tulo ka daw sa halar mo. Kita makada mga manunulay. Diskarte. Singa lang nakaturog ako, Michael. Singa na, ato na ha. Okay na lagi sambit mo ako. Hala, panukot din. Panukta nga manunulay, panukta. Diskarte lang ito, diskarte. Kita mabuhay na kalibutan nga manunulay. Arwah. Hala, arwah. Dublihat presyo nga manunulay. Kaya pangawat na ito eragin trabaho, hala. Panukta. Paya pa kila. Ay nga pag pinanukli nga manunulay. Kaya rin pinangunak paninda, hala. Sukta nga tanan, sukta nga di makalusot nga manunulay. Sukta. Kasi ito't presyo, sige. Tagsin o sa tagsin nga manunulay. Hala. Arwah. Magtagtulong at 300. Mapay na ini kami kwarta kita. Diskarte la ini. Hala, karugsong na kita ini kami kwarta na kita nga manunulay. Bye-bye mga panulay kamo, bye-bye. Ay, salamat may mga tao nga pasahero na gakakwarta pa kayo ni kawartin na panalapi. Hala, pamasahe ka mga manunulay o pamasahe. Ano kang kinulumarga? Dari nila. Bye-bye. Nakakwarta na nga manunulay ka mo. Bye, mga simaron. Sila nga nagugutom makini makaaraw kita tagi. Pengki ba agos nagugutom nagwaking kamaihan na kinapag dinakat nga wala gumapagkakaong wala magpaparit sini hala dapat pengki ba agos kamara sa timtina pa nga bagwada nga linuto ini
Oo, okay na lang. May anak niyagian nga. Nagkikinaon. May anak pang aletsyo na doon. Padungaw sa pa. Marasa. May palaman na dahil ni. Ay, so sige no. Mopay na lang niyagian ko yung taong may tinapay. Ay, dungang ko pa daw ini. Painggi ba ako, painggi ba? May ada hugaw ada. Ay, sure, sing kamarad. Ay, napagkinula. Kaya ginugo tumakbuti ko pula doon logo diyan. Ay, pagkinula nga manunulay ka. Kaya ginugutom ko ako. Hada pa daw, usapa. Rasa. Opay na kahinit baga umaro kaya bisan na balon nun kay harayo patak lalakton ng pakalbiga mapindi-pindi ka takari tatag kay harayo patak lalakton ha pasingya ka na kay gutom na go ako usa pa saka adet loyo huputang hindi bursa pa kay ay titi mo ko ana ini kapinit na ana katunga may dako pa mainihara tagi pa daw pilit pa kini tatago ko ini kay harayo tak baktasan hala pengki pa pa ko pilit hala salamat ha salamat hani mo ginhatag ha pag kinula nga manunulay ka Open na niya may lakbalo ni si Maron. Bye-bye! Pasilan, may kanina ko pa kamang pinamiling pinapaghalo lugod ka mga si Marong na akin lang kamot kahagnahan. Nag-isinudoy-sudoy lugod ka mo si Man. Uli! Iba